pag-show dito sa inyong lugar. Maraming pong salamat at binabati ko po kayo ng isang magandang hapon. Once again, Miss Ana Matutina, ang kanya pong mga designs and of course, collections ay suot ng ating mga runway. The person behind those Thumbelinas and Enchanted. Ito, Thumbelinas. and of course, we call our event organizer to award the certificate of recognition to Miss Ana Matutina. The certificate of appreciation goes like this. So let me read to you the content. Certificate of appreciation. This certificate is given to Ana Matutina for becoming one of the official designers and outstanding participation of our Cosplay Fashion show, given this 23rd of September 2018 at Robinson's General Trias Cavite. Signed, Rose and Sigul Fan, official judge, Albi Oider, Ana Suela Calindo, Nelson Bakay, Kristen Joy Panas, and of course, our organizer, Miss Eugene Kim, Florida News. Thank you so much po, ma'am. Give it up once again to Miss Ana Matutina. Palakpakan mo po. And of course, may pagsasalamatan po si ma'am. Ako ang pasalamatan ng isang magaling at mahusay masipag na organizer ng event. Si Ma'am Eugene. Palakpakan naman po. And syempre, And of course, nagpapasalamat si Mama Ana, mas nagpapasalamat po ako na dinayo tayo ni Mama Ana dito sa General Trias, Cavite. She is from Bulacan, napakalayo. And binitisan niya po ang ilan sa ating mga modelo. Palakpakan po natin muli si Miss Ana Matutina. and of course, to award her best models for her collections and designs. Here's once again Miss Ana Matutina. Yes, pagkakataon na rin po ito para ipakita ko rin sa inyo na ang mga bata ay hindi natin binibinisan bilang isang bata lang. Binibinisan din natin sila upang ipakita at magkaroon sila ng mas confidence sa sarili nila. Pinipili ko po ngayon na i-award ang Best Model of Ana Matutina sa kids. Pinipili ko po ang number 1. Congratulations, number 1, which is Shahira Sadia Banshi. Our first best model of Ana Matutina collection. Isa pa lang po yan sa 4 na best models. Congratulations, Shahira.